What's up guys? This is Poy. Kung bago ka pa lang sa channel na to, welcome na welcome ka. Kung luma ka naman, welcome back. Okay, so recently lang guys, in-unbox natin itong Itel A56 and A56 Pro. Tapos diniscuss ko rin sa inyo guys yung specs nito and yung other features na meron dito. Ngayon naman guys, pag-uusapan natin yung mga bagay na dapat nilang i-upgrade or yung mga bagay na nagkulang sa akin. Excited na ako pag-usapan yun, kaya huwag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Unang-unang nagustuhan ko sa Itel 56 and 56 Pro is yung battery nila, okay? So, isa yun sa mga finokus nila dito guys kasi meron siyang 4,000 mAh battery. Now, yung combination ng processor nito or yung mismo system niya na medyo mababa pero yung battery niya is mataas, yung battery consumption guys is sobrang tagal. Hindi sila agad nalulubat, kaya lang ang pinaka-issue ko dito is yung pag-charge. So medyo matagal sila. For charging guys, umabot ako ng 2 hours yata or 2 hours and half. Number 2 guys na dapat natin i-consider dito sa A56 is yung fingerprint, okay? At its price point guys, madalang lang na magkaroon tayo ng fingerprint sa ganitong presyo. So nasa around 3,000 lang sila guys, and then ito is less than 3,000 pesos lang. Pero nakuha nilang kabitan ito ng fingerprint. Of course, for additional security yun guys, bukod sa pin na usual natin kinakabit. Pangatlo guys is yung display ng dalawang phone na to. Wala akong masabi kasi sobrang crispy din naman ng mga icons, and one thing pa dun guys is medyo mataas din yung brightness nila. Ayan, focus man, focus. Yun, okay. Not the latest OS, pero yung ginamit nila dito guys is Android 9 Pie, yung Go Edition. And yung technical support naman nito guys or yung mismong system is para sa akin siguro hindi nila pinababayaan, no? Kasi bago ko sinunod itong video na to guys is nag-update muna siya. Ito kung mapapansin nyo, ewan ko kung makikita nyo pa dito, kung wala kung mababasa nyo, ayan. So, ang patch nito guys is July 5, which is last month lang din. So, meaning guys, sinusuportahan din nila yung mismong system na to para at least kahit na matagalan natin siyang nabili, updated pa rin at ino-optimize pa rin nila yung mismong system nitong Itel A56 and 56 Pro. Para naman sa performance guys, of course, hindi tayo mag-expect ng malakas na performance nito kasi meron lang silang itong si non-pro meron siyang 1GB of RAM, tapos ito meron siyang 2GB of RAM. So yung memory talaga guys is naglalak, which is very important kapag nag-open tayo ng mga applications. Pero kung nagbabalak kang bumili ng phone na nasa around 3,000 pesos lang na pang Mobile Legends, pwede na to guys, itong Itel A56 Pro kasi sa settings niya pwede siya ng yung graphics niya is hanggang high, tapos pwede natin i-on yung HD mode. At kung makikita nyo dyan, kayang-kaya niyang i-handle guys yung Mobile Legends. Of course magkakaroon tayo or may makikita tayong mga frame drops, pero kayang-kaya pa rin niya i-handle. And gaya nga na sinabi ko din sa first video natin about dito sa Itel 56 and 56 Pro, is more on media consumption lang siya, like Facebook, IG, or kapag nanonood lang tayo ng YouTube or Netflix. So hindi siya advisable or hindi ko siya nire-recommend sa mga hardcore gamer or even sa mga casual gaming lang. Okay, so proceed na tayo sa camera nito. So both unit guys, meron silang dual setup. Meron sila parehas na 8 megapixel. And then sa front camera naman guys, meron silang 5 megapixel. So ito yung mga sample shots na kinuha ko using the A56 and the A56 Pro. Ayan, tignan nyo guys yung quality ng camera ng both unit. Okay, so pinaka hindi ko lang nagustuhan dito guys is, so meron siyang removable back cover. Okay? So I'm not sure kung maglalabas sila ng iba't ibang klaseng color or design ng back cover nito. Pero I don't know kung bakit pa rin nila kinabit to or ginawa ito. Makikita mo pa rin dito guys yung usual or yung mga dating SIM slot and memory card slot na pwede mong i-insert dito sa likod. Okay? So hindi siya yung modern SIM slot natin ngayon na
dipin. Alam mo yun? Di sundot. So ito guys, kailangan mo pantanggalin yung back cover para makapaglagay ka ng SIM card. Pero okay lang naman guys, so dalawa naman siya, dual SIM and isang micro SD card. So yung 16 gig pala nito and yung 32 ng Pro, pwede pala natin siyang i-expand using micro SD card. So yun lang, aside dun guys, wala naman ako naging problema dito. Okay, ito lang talaga yung back cover. And then yung last na concern ko lang din is yung kanilang free case. Okay? Hard case siya guys, hindi siya tulad ng mga jelly case natin ngayon or yung plastic case. Ito kasi mas mabilis siyang mabasag or kapag nahulog natin siya, mababasag siya agad. Okay? Ayan. Pero of course, syempre, magpasalamat pa rin tayo kasi meron tayong free case para dito. And that's it for today's video. Sana nag-enjoy ka sa panonood and sana nakatulong itong video na to kung naghahanap ka ng around 3,000 pesos lang for your homeschooling or yung mga typical na media consumption lang like Facebook and YouTube. And if you want to avail the Itel A56 and the Pro, mag-iwan na lang ako ng link dyan sa description box para hindi ka na maghanap, diba? Available na sila guys sa Lazada and please do like and share yung kanilang official Facebook page. Ililink ko na din dyan sa baba. At kung ikaw naman yung tatanungin ko, ano masasabi mo dito sa A56 and the A56 Pro? Sulit ba yung 3,000 natin sa kanila? Comment mo sa baba. Pag-usapan natin yan. At kung gusto pa ng ganitong klaseng video, pinapaya ko na sa'yo, kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Naisu!